Hello mga bay, nagilap shoutout sa inyong tanan mga bay. Gikan ko nag-live sa Facebook, pwede hinaya sa signal bay. Munang ato na lamang i-record ni. Di ay dahon bay ang tawag ani diri sa Middle East. Jer. Sa panay ilang mga tawag diya, basta kay ang tawag diri sa among amo, jer. Oh, diba sa jer ang tawag nila. Oh, tapos ang English ani, ang English aning dahon na mga bay is Arugula leaves. Mapalit na ni siya sa Pilipinas. Ang alam ko sa Cebu. Sa Cebu ang alam ko, pero merong kaibigan na nagkapagsabi sa akin diyan sa Maynila. Merong Robinson Supermarket diyan na malapit sa Broadway. Diyan sa Broadway. Miguel shout out di sa kaibigan ko si Joby Bacolod. Bay, Juby Bacolod, i-comment mo nga kung saan banda dyan na Robinson Supermarket sa Maynila. Kasi dyan daw nabibili ang ganitong dahon kung gusto nyong mag-try. Tapos sa Cebu naman, pag pumunta kayo sa Cebu, pag sa mga taga Cebu di ay, naa siya mapalit sa Park Mall. Punta kayo ng Park Mall, Mandaue City, Cebu. Pasok kayo sa loob, tapos sa Save More Supermarket. Pasok kayo sa Cebu Supermarket, punta kayo sa mga dahon-dahon. Nandito yan, pero kailangan maaga kayo. Kasi mabilis siyang maubos. Tapos meron din minsan, hindi palagi. Sa Pacific Mall, sa Pacific Mall Mandaue City. Igalab shout out niyo diha tanan. Pasok kayo sa Metro Supermarket. Andyan ang dahon na ito. Gusto niyo mag-try. So mga hindi sanay na kumain dito, mapait talaga ito ba? Mapait talaga ito siya ba? Pero kung sanay ka na, ano mo dito sa ulam, lalo na yung mga mga anghang na mga ulam, yung adobo, mga ganyan ba, mga adobo, mga alang-halang na manok, mga ganitong litson, masarap siya partner. Napakaraming benefits nito ba yung dahon na ito, lalo na sa mga lalo na sa mga kababayan natin na mayroong mga nararamdaman sakit. Pero i-search nyo rin kung kaya ba ng ng inyong body, kasi mataas yata ang nito, ang klaseng puti ng meron ditong vitamins dito. Kaya i-search nyo lang muna, hindi ako sigurado. Pero hindi ito nawawala palagi. Ito misa ng amo namin araw-araw. Kasi itong tatay namin, mayroon kasi itong din, survivor na rin ito sa sa sakit na cancer. Kaya hindi nawawala ito sa misa niya. Yung gulay araw-araw. Diba? Naunta ninyo diha mga bay. Diya po tayo ulang diri ba yun. Hapon ni bahaw. Ang dami ng ilusin. Bisi ka istanan karong adlaw ba kay nangumpra silang saranghiyo. Nya nang limpyo umaadyo. Unya kanang sige pag tingog ang putahan kay naman di diri ako mga alaga, wala man di pasok ron. At tinanong ko si sir kung bakit walang pasok si Liit. Ang sabi niya, eleksyon daw ngayon dito. Eleksyon? Oo. Eleksyon daw ngayon dito sa Kuwait. Kaya walang pasok. Hindi na ako nagtanong kung anong klase ng eleksyon. Basta eleksyon. Sa gobyerno? Parang sa gobyerno. Kasi tingnan mo yung newspaper. Ang dami-dami din nakapila mga baba. Eleksyon ngayon dito ba? Kaya walang pasok ngayon. Kaya yung mga alaga ko nandito. Maya-maya nandito, maya-maya na tunog yung doorbell. Kaya ang dami nilang order pa isang mga order. Tapos ito namang nanay namin, tawag ng pangalan ko. Bakit ko sabi ko, Nay, wag ka nang sumigaw, Nay, kasi narinig ko man, Nay. Sabi ko, ganun kasi ang lakas ng sigaw niya. Mapagod kasi yan siya, bay, pag salita ng salita, yung ganyan magsigaw. Mahina talaga siya.
Ang sabi ko, wag ka na sumigaw na kasi magsakit yun naman yung lamunan mo. Tapos, hindi siya pwede kasi yung sigaw talaga, ganyan ba. Kaya mapagod siya, manghina man siya. Yung ko nga narinig ko man hindi lang kita nasagot, kaya tumakbo na ako doon sa ano, pero narinig kita. Sinagbaklo man ako kanina. Wala silang sara kay namili. Dapat kung namili na kayo kahapon, isang lakaran na sana kahapon, tatay talaga, no? Nakadalawang lakad tuloy siya sa lakad kahapon, lakad naman yan. Ayaw naman ng ano, yung mag-aantay ka sa cashier ng napakahaba. Ayaw tatay. Ngayon, walang ganong tao yun. Wala masyado. Monday, grabe. Pero walang stock. Haba. Yung pin ng... Ang dapat mamili, Martes, ganun. Sabihin, Merkulis. sabihin, Lunes, maglatag na kayo ng listahan. Malista. Dati nalala ko kayo, nasa Jamia kami, nakababa ng pila. Inikot niya ang buong Jamia kami. Inikot ko na ang buong Jamia, nandiyan ka pa rin. Anong araw yun? Nung napunta kami ng Monday, anong magagawa ko? Alangan namang pabadalian ko yung cashier. Wala nang masyadong yaw-yaw si tatay ngayon, Sal. Wala. Dapat makanda ang mood ni tatay, kumuha na. Walang ang palaya doon. Wala, te. Ano lang, meron kangkong. Eh, di ako mo. May tanong tayo dito. Ay, ano pala, malunggay. Malunggay pa lang nakita ko doon. Malunggay. Tapos kukuha ako ng okra. Inano ko yung sa may puwet niya. Tigas? Ay, ang tigas. Ayaw mag-ano. Pang ano yata yun? Yung bang giling mo na, ilaga mo ng ano. Kasi sale siya ngayon ang okra. Kangkong, masarap sana yun. Matagal pa yung maglago yung kangkong natin. Malunggay yung nakita ko doon. May gabi ba? Minsan, magtinula tayo ng itlog. Marami ba yung malunggay? Marami yung isang tali? Oo. Gusto mo pala malunggay? Ano tayo? Laga tayo manok. Ano ba? Tinola. Tinula. Yung sayote doon? Wala. Hindi ko. Never pa ako nakakita ng sayote dito. Meron sa ano, Romatria? Hindi ko pa nakakita. Sayote papaya. Sa lulo ang kumpleto eh. Sa lulo pala. Natin, meron kumpleto. Sa May lulo pala balanghoy. mayroong gano'n. May mga balanghoy pa doon eh. Doon talaga sa lulo. Napakalawak ng gulay doon eh. Nanigas na kaya yung shrimp. Yung sweet. Tingnan natin. Ilabas, Kanina mo pa kanina lete. ilabas ko yan tapos pasok Tingnan natin natin. mamaya. Kain na tayo ng sweet. Ilabas mo sir, kaya nagas tayo. Kanina pa ba yun? Yung shrimp? Yung sweet? Medyo. Nandiyan kay Nining sa baba, 3 yan eh. May tira kasi na makaroni, nasayangan man ako. Ah. Kaya nilagyan ko, niluan ko siya ng mais, tapos, Ito pwede na to. kunti sa akin. Ito yun. Ayun, marami. Ayoko ng marami. Wag, ito sa akin. Ayoko ng marami. Tama lang sa'yo. Hindi na. Yan sa'yo, tama lang sa'yo, hanggang mamaya. Kasi ito sa akin. Itirin ko lang to. Andyan kay Nining, parehas kami lagayan. Ba't sa akin pa talaga ng madami? Sa'yo. Ba't ayaw mo? Gusto ko lang yung pang tamis lang na. Masarap yan, mais at ano, lagyan ko ng Nestle cream, tapos condense. Nahalo ko na, tapos cheese. May cheese yan, pero kunti lang. Hak. Hirap na.
Sir, Okay. ang sarap ng mais. Sabi ko, kunti man na itong macaroni na tira ng ano, kaya nag-bechamel ko ba iba? Kung nga, kuha nga ako ng isang latang mais, marami-rami pa ang mais. Sarap. Ibig sabihin, absent pala sa tatay sa, ano, sa atin ngayon. Gusto natin ngayong linggo na ito, pirahin mo na lang tayo. Yan, pangkain namin labas sa bado. Sa kabila, binibigyan ng 5. Hmm? Diyan, sa kabila. Binigyan ng 5. Bakit? Ba't niya binigyan? No? Binigyan ng 5. Ka nagbabantay? Hmm? Baka nagbabantay, may pinatabaho sa kanya, pinalinis ba? Nalabas kami ngayon sa Sabado ba eh. Pero hindi pa sigurado kung natuloy kasi kung magpadagat sila, hindi kami matuloy. Pero kung hindi, tuloy kami. Hindi ko na maabos yung kanin, napakaraming kanin. Dali lang kung mabusog ngayon ba? Hindi na kagaya noon na, grabing kanin ko. Ngayon, dandahan ako magbawas ba, kaya mahirap na. Mag-ingat mo tayo sa ano natin, sarili natin. Lalagyan ko ng tupas. Sige, katin. Ikaw din. Lagyan mo sa akin. Dapat kasi, kumuha ka sana ng cocktail, ma'am. Kasi wala man tayong sa atin ngayon. Magas. Ang karoni na may mais. Ang sitwim at ano. Thank you so much sa mga sa Baglandong. Premier lang mo alis akong premier dito sa YouTube kaya naglista ko sa mga mo alis akong premier kaya ako'y pabunot buhon. Naglista ko din na ako record diri sa mga maalis akong premier dito sa YouTube. Sa mga wala pa nakasubscribe sa akong YouTube, di subscribe na mo mga bay. Kaya may na lamang makadisplay nga inyohang numero diha sa pag-subscribe. Bahalag dili mo mananaw, basta naalang mo diha nakadikit sa ako. Salamat kay tanan niyo mga bay sa inyong mga suporta. Bimo karon kung nasa mo nahimutang karon. Daghang salamat sa akong mga kaigalan kay usunan diri sa kuwanangan nga hantud karon anaa pa sa akong kiliran. Daghang salamat og ampi mo kanunay dinhi lang kukuto. Bye.